Iyo, kamusta kayo mga friends kong malulupit? Ngayong araw nga pala pag-uusapan lang natin is yung gloss black na 2023 variant ng Sniper 155R. Yung kagaya nitong akin, gloss black to. So nung mga nakaraang panahon, ang dami nagtatanong sa akin kung available pa ba daw ito sa 2025 gloss black. So dati 'di ba ang sagot ko is siguro meron. Oo, meron. Sigurado meron. Pero ngayon po mga friends, hindi ko lang sigurado. Kasi nga dati kasi okay pa daw, meron pa daw, may makukuhanan pa daw. Pero ngayon ang nangyari, naubos na daw yung stock mga friend. May mga kasa na wala na daw silang makukuhanan. Sad to say, pero ang sabi nila is space out na daw. Kaya nakakapanghinayang kasi ang dami pa naghahanap. Karamihan ng naghahanap dito sa amin, yung mga subscriber ko, ganyan. Yung mga subscriber ko nga, o yung mga friends natin dyan, malulupet, no? Ang hanap sniper na gloss black pa rin kahit may ABS na. Hindi ko alam kung bakit, pero yun gusto nila. Ayaw nila nung ABS premium na sniper. Hindi ko rin alam kung mas nagagandaan sila dito o baka ayun nga, mas maporma kung tingnan, ganyan, o depende rin sa feature. Pero siguro mas gusto lang din nila talaga yung itsura kasi parehas lang naman sila ng displacement. Halos wala naman silang pinagkaiba sa isa't isa. Itsura lang talaga yung nag-iba, tapos nagka-ABS yung bago. Tsaka yung ano pa ba, yung ibang variant, yung mga standard na variant, iba yung kulay. Pero sa internal naman nila, sa makina, sa puso ng motor, ganun pa rin, parehas lang din naman. Siguro nga mas nagagandahan lang talaga sila sa aesthetic nitong gloss black, kasi sobrang ganda naman talaga ng gloss black mga friends. Nung inilabas siya, talaga hindi ko pinalagpas. Sabi ko kailangan ko talagang kumuha kasi ang ganda. Kaso noon nga, ito nga nung mga nakaraang buwan, naghahanap pa rin ako kasi nga may mga nagtatanong pa rin sa akin nasa sa comment section ko sa sa YouTube ko may mga naghahanap pa din. Tapos yung isa kong tropa na si Jay, ang gusto niya is yung gloss black pa rin kahit may ABS version na. Ewan ko kung bakit sobrang in demand ng gloss black ngayon. Kung maglalabas ulit ng sniper ng gloss black, siguro tataasan nila yung presyo niyan kasi yun lagi yung hanap Ang iba gusto yung keyless version, alam naman natin gloss black, keyless yan. Ang iba naman gusto lang yung kulay kasi pare-parehas naman nga maganda yan. Pero kung ako ang bibili, siguro ito pa rin nga yung hahanapin kong gloss black din, yung variant. Hindi naman sa pagiging bias, pero para sa akin, ito nga rin siguro talaga yung pinakasulit na version ng sniper. Ang dami mong pwedeng gawin kasi dito sa gloss black. Ang dami mong pwedeng i-combine na kulay, lalo na doon sa mga upgrades na yan. Lahat halos babagay. Tapos doon sa mga nakaraang version kasi, ang dami nilang yung mga negative feedback, yung mga nakaraang version. Pero magaganda rin naman yung mga nakaraang version. Ang feedback nga lang nila, yung mga mabilis maputulan ng throttle cable, mabilis masira yung tensioner, malagutok yung shock. Nasolusyonan yata yung mabilis maputol na cable dito sa gloss black at saka sa mga kasabayan niya na version. Kaya din siguro gusto nila to. Kaya din siguro nila to gusto kasi nga yung mga ibang version, yung mga nauna siguro yung mga anong tawag doon, imperfections ng sniper, tapos dito nila ibinuhos, no? Parang yun lang yung feel ko. Pero yung shock niya, yung shock dito hindi na solusyonan malagotok pa rin talaga yung shock kahit maliliit na, halos hindi ganun kalaking lubak, ganun. Pero dun sa bagong version naman, sabi nila na solusyonan na raw. So hindi ko pa natatry yung mga bagong version hindi pa ako nakakapag-testing. Kahit yung ABS hindi ko pa natetesting Sa akin lang naman, kung ako yung bibili talaga,
kahit second hand siguro, bibili talaga ulit ako ng ganito, yung gloss black. Kung may pera ako, kunyari magkakapera ako, siguro itong version na rin to din talaga yung bibilin ko. Kung papalitan ko man siya ng kulay, siguro ito din talaga yung bibilin ko. Isa sa naging factor din sa akin ng pagbili nitong gloss black is yung kulay nung caliper na stock. Kasi kulay black yung caliper nito eh. Yung naunang version kulay gold, pati yung mga standard version kulay gold. Eh dito hindi masyadong kita ba, yung parang hindi masyadong visible yung caliper kasi nga kulay itim. Tapos yung keyless knob nya kulay itim din oh. Kaya yun yan. Ewan ko, basta parang isa rin yan sa mga naging factor ng pagbili ko dito sa gloss black na to eh. Caliper at saka yung keyless knob. Kasi hindi talaga ako ma-upgrade pagdating sa preno. Parang sa preno kasi ayaw ko yung masyadong masyadong malakas. Ayaw ko rin nung mahina. Parang yung kung ano yung preno nung stock, kung saan ako nasanay, gusto ko ganun din kalakas yung preno ko pagdating ng araw. Kaya dito sa motor ko, kahit di ba ang daming magagandang caliper na nabibili sa market, hindi ko siya inuna. Siguro magpapalit lang ako ng caliper kapag yung talagang hindi naaari itong caliper ko. Susulitin ko talaga tong caliper na to. Maganda rin naman kasi Nissin. Kita ko naman yun sa ibang mga sports bike tsaka big bikes na mga stock caliper nila, mga Nissin din eh. Yung iba nga, ang iba nag-upgrade pa sa Nissin eh. Pero syempre, siguro kung bibili ako ng caliper, black din na Brembo o kaya RCB. Basta maalin lang dun sa dalawa. Ba't ba ako napunta na sa caliper? Yun nga, napunta na ako sa caliper. Lalayo ang aking sinasabi. Parang parang sabi nila is space out na nga yung Sniper 155 na gloss black. Sad to say mga friends, at ako'y na humihingi ng pasensya sa inyo dahil umasa rin naman ako rin umasa rin na meron pa sa 2025 na brand new. Siguro kung makakabili na tayo ng gloss black sa 2025, it's either yung natitirang stock na lang talaga ng mga kasa, kasi parang ayaw nilang ilabas eh, gawa ng syempre merong bagong version, ABS version, yung standard version na bago. Siguro inuubos pa nila bago nila ilabas ulit yung gloss black. Kasi parang hindi ko lang sure ha, pero parang siguro yung gloss black yung pinaka highly in demand sa market ng Sniper 155, at saka yung Black Raven ata yun, yung dating black din, yung matte black. Sila yung pinakamarami akong nakikita sa kalsada eh. Kaya sa palagay ko mga friends, talaga, baka X na talaga sa 2025. Pero maghintay pa rin tayo, siguro by March. Tingnan natin kung by March maglalabas sila ng bagong version na yun nga, yung bagong version ng Sniper, o kaya mga May, ganon. Kasi last time February yata lumabas yung bagong version. So ngayon maghihintay tayo. Waiting game na naman tayo mga friends, baka may bagong version ng Sniper na lalabas. Kasi naglabas na yung Aerox eh, di ba? May bagong Aerox, yung Aerox Turbo, pero wala pa dito sa Pilipinas. Kaya maghintay na lang tayo ng panibagong Sniper 155 na lalabas, o baka nga magka Sniper 160, malay nyo. Pero parang hindi sila gagawa ng 160 na Sniper, 155 lang talaga siguro. Siguro bagong version na lang ulit ng kaha tsaka colorway, kasi maganda naman na to eh. Wala na silang dapat halos baguhin dito. Pwede siguro palakihin nila yung fork sa una, pero kung sa engineering nila is may faulty kapag malaki yung fork, okay na rin to. Kayo na lang bahalang mag-upgrade. So yun lang mga friends, sad to say, pero ang dami kong nababasa na phase out na daw yung gloss black na Sniper. Kung makakabili tayo ng gloss black is sa tao na lang siguro, na yung mga low odo na lang yung natin, yung halos brand new pa. Suggestion ko lang naman, pero syempre hindi tayo titigil maghanap. May mga may mga kasa pa rin na nagbebenta nung mga naka-display yung matte brown, yung Titan brown, matte Titan brown, matte Titan, yun, basta yun. Yung unang version ng keyless nito, yung kulay brown. Kaya wala, hindi tayo susuko, maghahanap pa rin tayo mga friends. So yun lang mga friends, maraming salamat sa pagtambay dito sa channel ko. At kung bago ka pa lang, huwag mo na lang kalimutang mag-subscribe. Tulong na rin dito sa channel para marami pa tayong content na dumating. So yun lang mga friends, maraming salamat. At may konti lang ulit akong paalala na
maghinay-hinay kasi may naghihintay sa ating bahay. In English, don't drink and drive. Peace, yo.